yun guys, it's December 26. Yes. Happy New Year pa rin sa inyo lahat. So ngayong araw, tapos yung aming Christmas party. Hindi ako naka-video kasi ako yung namuna siya din yung nag-ayos. Kami naka-ano, May bata kayo. kami nakapag-video. Pero yun, Saan ka kaya dito ka? Naging matagumpay yung aming Christmas party. Masaya naman kasi marami nakatanggap. Kaya ngayon, mag-unboxing ngayon ng mga gifts. Yes. Late na pero okay lang yan. Ito yung mga gift na meron kaming video bomber. Ito yung mga gift na nakuha ni Sean. Regalo sa kanya ng kanyang mga Ano kayo mo dyan? wala na yata ito. Yung mga nakatanggap ni Sean. Tapos andito yung 这 mga 次我真的睡着了。 nakuha namin. Tapos yung regalo namin sa isa't isa. Doon na. Doon na, ikaw naman bukas. Sisilip mo ba? So ito yung una. Sisilip niya, Galing excited kay siya. Ninang. Galing kay Ninang ano? Rena. Ninang Rena. Hello po, Ninang Rena. Thank you po sa regalo niyo. Tumitin na lang. Ito, bigyan pa kayo ni Kuya Brenda. Baka na natin yung pagmasulat. Ano ba yun? Baboy lang. Next is the Sister Rena ito guys. Para mag-ibawi sa bata. Ang Ninang Rena. Ang laman nito ayan. Hershey's na parang donut. Tapos meron din ayan. Kirya. And thank you. Thank you po. Delegation. And ano po yun? Ninang Mai.我真的睡着了。 Cylinder na siya. Ang ganda hoodie, tapos meron siyang terno na Pants. black suit. Parang black suit siya, Pants. Pants. Yan. Sa terno. Ito naman. Ito, guys, ito kay Sister Nikki. Kay Sister Nikki, thank you so much. Ito ay padding. Yes. Actually, yung padding na siyang na red, sa kanya din galing. Actually, ayan, yung aloe and love. Ayan, padding din siya. Very useful to ngayong Winter kasi lamig. ngayong winter kasi Huwag yung araw ang lamig. Thank you so much po, Sister Nikki. Ang ganda, color blue. Yung nakaraning color red. This one is blue. Yay, ang ganda. Ang lambot. Padding siya, ang ganda. Ayan. Thank you so much, Sister Nikki. Kasama yan kay Ate Elena. Parang Advent calendar. So, hindi na kailangan yung box to. Pagkain to, hindi na ito yung box. Chocolate figures chocolate figures siya. Pero ganito lang yan. Thank you po, Ninang Elena. Hindi kasama nun. Oo, kasama niya.
这一次我真的睡着了。 Thank you po, Ninang Ito. Enemene. Next is, Ano nga is isa H&M. dito? Galing pa kay Ninong Julius. Inabot niya po sa akin kanina. Thank you so much po. Salamat. Thank you. Hindi ako nakikira. Thank you, Ninang Jessa. I know you're watching. Wow! Ang laman niya ay ito. Ang laman niya ay body wash, lotion, Thank you po, Ninang Jessa. Next, right? Ate Yedam. 我真的 Ninang 睡着了。 Aileen. Habang yung isa namin doon bising-bising. Mali, kasi kung malikit siya. Malikot. Siya yung mabagsak ng camera ulit. Thank you so much. Ang ganda nito. Paggamit natin ito kayo siya. Since mauubos na yung kanilang bag. Ano yan? Ay, ito. Yung body wash. Ninang Yedam, thank you so much. Ninang Ay, Yedam, Ate Yedam. Yedam. Ate Yedam, Ninang Aileen. Ito, ganda. Color red. Wow, terno rin. Ang dami niya Portland. susuotin. Oregon Na pang State. simba. Ang ganda. Ito din ang ganda, oh. Ganda ng color. Color red. And then, isang color blue. Ito, ang ganda rin yun, oh. Ang dami niya pang simba na. Thank you so much. Next is this one. Kay Mr. Wayne. Thank you so much. Tito. Laging malaki yung bigay ni Mr. Wayne. Let's see what is inside. Thank you so much. Very appreciate namin talaga. Marigado ko kayo. So,这一次我真的睡着了。 Ay, ito. Kasi natin ibaba. Diba? Yes, ang ganda. Yep. Uwan. Pwede siyang upuan tsaka upuan. Majulit-julit ka. Majulit-julit ka. Oh, next na sa ano mo natin? Ito yung nakaingat sa stick na. Exchange ito yung sa'yo. And then, ito yung akin. This one.
yellow pa. Kasya. Ang something ang ibang bahay. Ang bahay ay hindi galing pa. Ako talaga ako ba? At saan ko man. Size 100. Hindi nga kasi sa akin yan, Tasha. Sis! Sa akin yan. Eh kasi Size ikaw na naman 100. kasi yung pinakamalaki sa atin ng mga member eh. Kumbaga sa unisex, kasya sa kanila yan. Sis, kasya sa akin to sis. Sa akin to makupon pa. No, buksan mo na yun sa'yo. Ito sa akin. Kaya si Jessa yata. Ang ganda. Hindi ka naman yun. Oo. Yung na yun sa'yo. Mga suot mo yan. Steamer! Alam, naghahanap talaga ako ng steamer kasi gusto ko nga mag-try ng sopaw tsaka ng somay eh. Yes, Sister Jessa! Gusto ko to! Thank you so much! Gusto ko to. Nakaranta ko naghahanap ng steamer eh. Hindi mo siya naguhugas. Nakaranta. May nakakart na nga akong steamer eh. Yung saksak lang ni kuryente. Pero ito, ano to? Sa apoy. Ganda! Ang ganda nito. Ganda! Gusto ko to gamit. Thank you so much. Adulting. Ayan. Masya naman wala yung zipper. Masya naman wala yung zipper. Masya naman. Wala yung zipper eh. Okay na yan. Okay, akin ang halang. Mura lang. So, ito pala may nagbigay din. Ay. Pang ano to, maganda to kasi pang-cover. Saka yung nasa scroll. Maganda rin ito. Bukas na talaga tayo. Ay, ganda. Hindi pa naka-frozen. Sa pag-ibig ko. Frozen kasi yung parang 这一次我真的睡着了。 Salamat po Ma'am Sherry. Thank you so much. Ang dami. Kaya makapasok na ako dun sa... And then, yung, sino muna ikaw muna? Regalo Ako mo? na regalo ko sa'yo. Regalo. Kita niyo naman, regalo sa kanya. Ito na regalo ni Pastor sa akin. Yan. Ako rin naman pumili nito kasi busy siya eh. Kaya sabi ko, sige yan na damit ko. Tingin. Panikita yun. Hindi ko pa rin ito nakikita pero nakita ko lang ito. Order namin ito sa... Three pieces na damit to eh. Agata. Tapos isang cream. Ito talaga gusto ko talaga siya kasi pang siyempre regalo yan, regalo kay Pastor. Kailan yung giyo ka na rin yung pinakita. Ano ba yan? Hindi yan. Okay, siya naman. Ay, kaya mo siya magbubulo. Yay! Finish na siya magbuwan. Pero di ba ano pa tapos na? This is the last one. Ay! Yan kasi yan. This is the last one. Ay, baby. Ay, naku, baby niya. Ay, kaya mo kasi. Okay, okay. Wala. No! So, yan. Hanggang din lang. Salamat sa mga nanood. Mahaba yung video namin. At 这一 yun 次 lang. 我真的睡着了。 So yun guys, natapos na kami. Tapos
Tapos na, ito na siya. Ano na lahat yan. Yan, ito na siya. At after that, nagiligpit na naman. Ligpitan time and labahan time. So, ayun guys, hanggang dito na lang. Salamat sa Thank you so panonood. much Antok na for talaga ako. watching our unboxing. Unboxing of our Christmas gifts. Christmas Merry gifts. Christmas, Merry everyone. Christmas po. Merry Happy New Christmas and Year. Happy New Year. God bless Bye. po. Subscribe.